Mga Pabeng Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo, Jody Dizon Mercado. Aray niya rin mga ragula balita ngening aldona ning Webis, October 19, 2023. Malapias ang opening salvo karing mga ragula barangay king Angal City, may gumpisa na. Tukito king motorcade na rin kandidato king Angeles City, amiyag nan king rush hour, may kaya pekto king trapiko. Atlong steel flyover king syudad San Fernando, peligroso na lang dalanan, agpang king DPWH. City government ang popang stakeholders, panigaranan daranala ding posibleng solusyon kaniti. Gobyerno, miyadwang yang 500,000 pesos sa cash aid karing pamilya daring at nung OFW, amiyang obyeking Israel. At may 2 million pesos sa yalaganing shabu, mekwa karing drug dealers, king Zambales, Sampung, Pampanga. Era pelang pasanding kandidato king barangay San Agustin, syudad ding San Fernando, ing mumunang aldoning pamangampanya para king barangay at sangguniang kabataan elections. Kanya-kanya la namang estilo, bansuywan ding at king 12,000 registered voters king lugal. Ayon ng report ng Felix Barrios. Magumpisa ken pamanyimba, pamaglakad at pamakirungot kareng-karelang kabaryo. Yan ang eksenang disnana ng CLTV News Team ken Barangay San Agustin, syudad ning San Fernando, Pampanga, ngeni ngabak, October 19. King opening salvo na ning campaign period para king barangay at SK elections para king 2023. 11 days bayo ang eleksyon, akiting pamagsumikap at pamagobrada ring kandidato at karelang supporters bang masikanapasyag ring karelang programang buringgawan para king may sabing barangay. Kanya-kanya muna maning karelang diskarte bang suyuan den butanti. Giwata mo from the 2018 up to March 2023, ita po yung primero din kakatamong binye anyang COVID. Second is rin pong kakatamong projects and programs na makarikil. Karang kakatamong pakakalo. Nasana naman kanong barangay kagawad at chairman aspirant Jojo Masangkay ing makapamye tunay lingap kareng kayang kabaryo. Yung munang biling kailangan na rin taong yan itang lingap. Lingap pareng memaryo. Kasi yung mawano rin tao, walang tayong may labas sa manungkulan, yung panakit ko, walang kagawad ko naman. Tangit darasan kayong barangay. Peace and order at pamaglingap kareng kaya nakan ing balaos na kanong isundo ning dating kapitan ay Armando dos Santos. O balo mo rin anak, may lili-lililaw na naman. Kanya atin buri kong imula pampasibayo, munang-muna, kaya sports, kailangan dagdagan, volleyball, basketball, ang po pang liwa-liwa pang kay para may tipon-tipon la saya la. La pupunta getang may pakarok la. Kanya buri milan din nga pampasibayo. Potang kay ning dalan may tapin karakal dayang matraffic yan. Potang kay rin mapanako, gusto nga ako limpot, makuha na ko agad San Agustin. Atin lapang hanggang October 28 ding kandidato, bang ilatag din karelang plataforma, karelang kabarangay. At so naman karen 12,000 registered voters king lugar, impa magpasya, nung nino king lawera karin tatagal, impa nga kapitan, ing mas makapamya masanting nga serbisyo karela. Libang karin kapitan, at sulakin 27 kagawad, at anama SK chairman candidates, ing mirap ngayon eleksyon, king 30 ning Oktubre. Kaya be po, Ray Bravo! Ako po, ang kaya kayong talasuyo, Felix Kapati Barrios, ating pusong makabalen. Inumpisan deking motorcade ring mapila ng kandidato king BSKE 2023 ing purmerong aldoning campaign period. Ing problema,
tinagunday tiking rush hour amig resulta namang traffic. Sinayang singnoman ding aliwang motorista amia pektuan pauli niti. O ini po yung balita. Sinabela king rush hour ring big motorcade areni, adinalang king MacArthur Highway danay naning Santo Domingo, Angeles City, yaning mumunang aldoning kampanya nanding abak October 19, 2023. Atin lapang taga-awat at pinusturang antimong traffic enforcer, kareng motorista, ban maputot ing mapila na sakin, ang makatakiki naman king karelang motorcade. Penayan dalapangan ni dalan, reng kayaberang pakapila, anya ing trafficking MacArthur Highway, ni apektuan niya. Bayo ing motorcade, dapat lapamong kumang permit ding kandidato, bang coordinating masalese king LGU at atay wasan ning aberya, king flow ning traffic. Pekibalwanan ng CLTV News Team kang Business Permit Licensing Division Chief Rico Romero, nung kaya bela kareng ni rinan permit ing mesabing barangay king motorcade, lulto king karelang record, ala ka nung mirinan permit. So far po, ilan na po rin mag-apply ngayon ng first day na may approval? 7 la pa po, pero kasalukuyan natin pa pong mag-apply. Hindi kasalukuyan pong mag-apply lang. Ano na pong barangay yung kasalukuyan mag-apply? Ngayon nga po Medina. Then po Medina, nag-Apito del Rosario, Duac, Wayan, Kut-Kut po. Ila pa pong atsukianing list me. Ing proseso na ning application, kailangan lang sumulat king Office of the Mayor at makipag-coordinate lang king Traffic Division ning syudad. Kailangan mo namang isecure ing oras at petsa ning karelang political activity. Ini kanuing protocol. Regan na po dapat mag-motorcade kung wala pong permit king Mayor's Office. Mag-submit la pong request letter da, maki-address siya po ka Mayor. Pag po may approve king Mayor's Office, gawa miya po Kenny. And dapat la pong dumalan king traffic, banta well-coordinated la po king traffic. Egan na pong mag-motorcade. Manya na po. Betong king mabayat asangkan ot bisu-bisu ing motorcade, uling maragul kanung abala kareng major thoroughfare, king syudad nung misabe-sabe ni. Pakibalak damo naman, ing pamangilag king rush hour, antimurin reng ruta dareng dalan ay malyaring makompromiso, kalupa dareng national highway. Apan po kitang approval na, kita po kayo request letter, ikabit na nga po ka rin, nanuya po itarutan durutana, nanuya pong oras, hanggang nanuya pong oras mayari, nung pila niya pong oras. And minsan po, kukutang milarin po nung nanula rin mag-motorcade, nung sakyan la po, didinandalanin po kay king traffic nung pinanlamurit ang sakyan na pwedeng dumurot po. Peka marakal no, kanuring at lumpulong sakin kareng malyaring makyabe king motorcade. Samantala, agbang king Comelec Angeles City District Office, dapat lang maging responsable rin kandidato king karelang gagawa na kampanya. Bigit king amano rang mayap ng kampanya ing karela kanung gawa, mayayaki iya nung atin lang panatindi, kareng miapektuan na memalen. Since wala naman pong time makakabit nung naning oras, hanggang nang oras yung pamang kampanya, as you've mentioned, dapat responsableng kandidato. They have to consider also ita pong time pin na po itang makapag-cause lang traffic. And nung mag-hold lamang pong motorcade, maantita, they make sure sana na alang masyadong apektadong constituents na po. Ako yung kayong talasuy, Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Emuing maragula bilang dareng kandidato ing mabayat a obra, king Comelec, kareng highly urbanized city ng halalang pambarangay. Kaya be mo naman kaning misusumangi da reklamo ning illegal campaigning. Pagsadya na naman ning Comelec king distribution daring balota king may sabing syudad ang magumpisa king October 20. Magbalik ya po Paulo G. Santos. Baragula preparasyon ng gagawa ng Commission on Election o COMELEC kareng highly urbanized city. Antimo Kenny Angeles City ating 211,541 a regular voters. Kabang rin kenakan 15 hanggang 17 anyos at sulaking 1,792 lareng butanti. Sumu naman kanuking 1,653 ring candidates iba't king 33 barangay ning syudad. Inya bisu-bisu ing pamagbancho kareti.
Agpangkang Lionel Yalong Election Officer 4 ning Comelec Angeles District Office, ala nang naing misusumangid a reklamong tatanggapan ra. Ing sumbong keraklanan niyang milabasan, ing epata sa pamangampanya antimong early campaigning. Pila na rin na may show cause? 13 to add king metong barangay at inang 16, metong barangay 4, ketang metong barangay 5. Para kalan eh. Okay mong banggitan tala na lang barangay din. Retang lagyo eh tana banggitan. Yes, sir. Sige po. Barangay Amsik, Kutkut, and Kuwayan. Kareng 83, apat lamo ring post barangay captain king Angeles City. Iniing Santo Rosario, si M. Recto, Virgen de los Remedios at ing barangay San Jose. Kabang metong kareng primary concern ning Comelec Angeles City ing pakitunguhan apata sa halalan kareng incumbent. Halimbawa kaniti ing pamangamit kareng resources na ning barangay, magumpisa kareng mobile patrol, angga na keng barangay hall, kanu dapat miko kompromiso. Mismong barangay hall, mo naman pwede. Aliya po siguro para po aiwasan tana mo yung mika-complaint, ang po itang isip na lang tao na you are using the facilities of the barangay for your own benefit. At So, makanano mo, mas masanting po other public places na or even private, karela po mas masanting. Samantala, dinatang na lang ring balota king Angeles District Office ning Comelec. Bukas October 20, 2023, mika inspection kareni. At umpisa na ing distribusyon. Lakwa sa piadyan ning Comelec ding mga ragula voting population antimo ing barangay Balibago ating migit 18,000 na botante. Sunod yung Malabanyas ating 17,000 katluing Kutod ating 16,000. Ing Anunas suking 14,000 at ing Kutkut at suking 14,063 abotante. Makadepende yung bilang dareng voting precinct, ami talaga kareng bilang dareng botante king meto nga barangay. Anya king pamagadya king kandak ning election, metong yakanu ini kareng isamas na ning Comelec. Ako yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalan. Magbalik kayong balen at balita.
Kaugnay na pamurin ng pormerong aldoning kampanya para king barangay at sangguniang kabataan elections, pakibaluan tamo yung pamagbante ang timurin ng preparasyon ang gagawa ng COMELEC para king aldonan mismo ng eleksyon king October 30. Kaya tayo po king katamong programa yung Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director na po ng COMELEC Region 3. Magandang gabi po sa inyo, Attorney Elmo Duque. Magandang gabi sa ating lahat at ang mga masugid na taga-subaybay ng CLTV, magandang gabi sa ating lahat. Attorney, mukhang wala kaya tang stress sa unang araw ng kampanya natin, Attorney. Hindi halata, Attorney. Ganun ba? Marami lang stress, hindi lang nagpapahalata. Attorney, kumusta po? Kumusta pong unang araw ng kampanya para sa ating BSKE elections? Kumusta po yung pagbabantay ninyo? Maganda yung nakikita natin, majority kasi ng mga kandidato sa barangay at saka sa SK ay tumatalima at sumusunod sa batas na nangunguna sa kapanahunan ng halalan. Pero may nakikita tayo ng mga lumalabag pa rin doon sa Fair Election Act, lalo na kung saan hindi dapat maglagay, doon sila naglalagay. Okay. Yun ang ating nakita sa Bulacan at dito rin sa Pampanga. Yun, siguro mga excited yata maglagay ng mga campaign material sa mga kandidato. Pero ano po muna yung mga mangilan-ngilan na ipinagbabawal na nakita nyo? Alam ko may nilabas sa kayong panuntunan o guidelines, yung mga paglalagay ng mukha sa t-shirt, pamimigay ng mga sombrero. Kamusta po yung mga ganitong sitwasyon natin na attorney sa pangangampanya nila? Ang pagbibigay ng mga anumang bagay na may kaukulan na may value o mayroong pangako na pagkatapos iboto ng isang kandidato ay may tatanggapin na biyaya o kapalit ng isang bumoto, yan ay bawal kasi yan ay badges of vote buying. Kaya yung mga t-shirt na yan, mga umbrella na yan, o lapis, ano man nga mayroong kaukulan sa halalan o sa eleksyon ng isang kandidato na mayroong halaga sa pananalapi, yan ay pinagbabawal dahil yan ay isang uri ng pagbibili ng boto ng isang botante. Attorney, nabanggit nyo kanina no, meron na hong nagsasabit doon sa mga outside campaign poster areas na kayo po mismong pumili. Ano ho ang gagawin natin doon sa mga naglagay ng mga posters na outside this approved location? Tatanggalin po ba ninyo itong mga ipinaskill na mga campaign materials, Attorney? Gagawin natin ayon sa 253, Section 253 ng 10924 na either simple abatement, bukas magkakaroon tayo ng nationwide Operation Backlash kasama na rin sa 27 ng Oktubre. Ngayon, may pamimilian tayo. Una, kung simple abatement lang, tatanggalin lang mga yon. Pangalawa, mangyari yan bukas. Pangalawa, kung ayaw natin tanggalin, pwede naman natin kasuhan, pero we give notice, 3-day notice, doon sa kandidato na apparently or allegedly lumabag doon sa campaign rules natin. Okay. At yung election officer ang magbibigay ng notice sa kanya, describing or specifying the material, the location, or the exact address nung paglabag doon sa campaign rules natin. Attorney, paano ho yung mga supporters sila na nagsabit ng mga campaign materials sila sa bahay nila? Pwede po ba iyon? Mga supporters doon sa kanilang pamamahay o personal na ari-arian, pwede yun. Kasi sila mismo ang naglagay. Kasi ang paggamit ng mga pribadong ari-arian, pamamahay o lupain ay pupwede provided mayroong permiso yung nagmamay-ari. Okay.
Attorney, pero usually baka sabihan ng kandidato, nako, hindi ko alam na nagsabit pala siya dyan. Wala akong kinalaman dyan. Usually, ganyan yung mga palusot. Attorney, bahala na ho ba kayong titimbang? Sabihin natin, gusto nating ipaalala na ang paglalagay ng mga illegal na tarpaulina o campaign material, yung naglagay at saka yung tao for whose benefit o yung kandidato, inailagay yung tarpaulina na yon, sila ay jointly liable. Okay? So magkaiba lang ang liability. Si kandidato, dalawa ang kanyang hinaharap. Meron siyang administrative case, subject to disqualification yan, at saka yung isa, kriminal. Yun lang naglagay, kriminal ang kanyang pananagutan. Okay. Attorney, mayroon na ho ba kayong final numbers sa mga tumatakbong kandidato sa Central Luzon? Ang total is 122,839. Ano na po yan? Pinagsama-sama? Pinaghalo-halo na natin. Barangay Chairman, Kagawad, SK Chairman, at Kagawad. Ang breakdown ganito. Yung Barangay Chairman, 8,607. Yung Barangay Kagawad, 68,686. Yung SK Chairman, 8,042. Yung SK Kagawad, 46,111. Or for a total of 122,839. Okay. So, ibig sabihin, attorney, medyo mahihirapan kayo na bantayan lahat ito. Napakarami. Tama. Totoo yan. Kung kami lang, yung mga tauhan lang natin, napakahirap. Pero alam mo, ang maganda sa halalan, may nagmamasid. Yung kalaban, minamasdan niya, yung bawat hakbang, yung bawat gawain ng kanyang kalaban. Kaya sila mismo nagmamanmanan sa isa't isa eh. Kung tatlong grupo yan, tatlo yung nagtitinginan. Kaya kung ikaw ay sigurado ka ng panalo, huwag mo nang bigyan yung sarili mo ng kaparaanan o kadahilanan na ikaw ay kakasuhan ng kalaban mo. Tanggalin po natin tanggalin na lang po natin yung old mindset natin na pag na-proclaim na ako, tapos na yan. Hindi po ngayon. Kasi po, pag kinasuhan po kayo ng disqualification case, yan po ngayon ay ang gagawin ng NBAC ayon sa ating pamunuan, mag-i-issue sila ng notice to suspend the proclamation of the winning candidate. Kaya kung sigurado ka ng panalo, huwag ka nang magbigay ng kadahilanan para matalo ka. Kasi pag hindi ka nagproklama, yung kagawad na number 1, succession ang mangyayari dyan. So siya mauupo bilang kapitan. Sayang. Mataas na rin lahat yan. Sayang yung pinagpaguran, attorney, kung magkagayon man. Attorney, siyempre ang publiko rin, magbabantay, magmamatsag rito. Siyempre, kanya-kanyang sinusuportahang manok yan. O as non-partisan natin ng mga kababayan. Paano sila pwedeng magreklamo? Saan sila pupunta? May tatawagan bang number? May Facebook ba na pwedeng i-message yung mga kababayan natin? Yan ang maganda ngayon. Kasi tama, so maliban yung magkakatunggali, meron pa yung community. Ang community, diverse ang interest yan. Hindi natin alam kung kanino sila, o wala lang sa kanila, o ayaw nila talaga na may paglabag. Kaya mahirap yan na i-pacify. So meron tayong webpage or website ng COMELEC na kung saan pwede tayong magkain ang ating mga reklamo doon. Meron tayong Facebook account at meron din tayong opisina ng mga election officers. Pwede nating ireklamo sa kanila at meron din Facebook ng bawat election offices. Magmula sa election officer's office, to office at sa region, pwede makarating ang mga reklamo na yan. Pwede rin silang mag-file ng reklamo doon sa opisina ng election officer, sa opisina ng provincial election supervisor at sa opisina ng regional election director para magkaroon tayo ng tunay na pag-implementa ng batas at may pakita natin sa taong bayan na nangingibabaw ang batas.
Hindi ang tao ang nangingibabaw, kundi ang batas. The law above man. And nabanggit nyo na rin, attorney, napakarami nyo palang talagang kaparaanan ng pangampanya ngayon, no? Pwede na sa social media. Papaano po ba yung mga panuntunan sa social media natin? Kasi alam nyo, ako mismo meron akong nakikitang mga friends na nagpo-post na ng mga sinusuportahang kandidato. Yung mga kandidato mismo nagpapalit na ng profile picture sa kanilang mga account. Papaano ba sa social media ang pangampanya, attorney? Okay, doon sa Resolution 10945, etong sinasa 25, yung sa Section 239, allowable lawful election paraphernalia shall include printed types or printed kinds, broadcast, and social media. So tatlo yun. So yung paggamit ng social media via the internet allowed yun. Hindi na gaya nung 10720 noong NLE na kailangan pang magrehistro sa EID. Pero ito, maliwanag na pinapahintulutan para sa mga barangay candidates at SK candidates ang paggamit ng social media. O Ngayon yun. din, doon sa Section 261 ang nasabing 24, I must say, sinasabi din dito na pwede yung e-rally, pwede yung pagkaroon ng vlog, Zoom, pwedeng Zoom. Zoom, Teams, okay, MS Teams, so yung paggamit ng Google Meet, yung mga yan. So pwede kang nagkakaroon ngayon ng kampanya, nagbigay ka ng link sa yung mga target na mga gustong makapanayam mo. So pwede ka na ngayon magkaroon ng e-rally. Pwede na rin pala yung talagang gagamitin yung online sa pangampanya. Pero attorney, saklaw din ba yung mga kandidato doon sa vote, campaign spending and pagpa-file ng SOSE itong mga barangay candidates natin? Oo, tama. So, inire-remind natin na may limitation ang bawat kandidato sa barangay. Sa barangay at saka sa SK, 5 piso lamang ang pwedeng gastusin. Kada botante? Kada registered voter sa kanilang barangay na kung saan sila ay tatakbo. At nire-remind natin, huwag mag-overspend. Kasi pag nag-file kayo ng SOSE, binabantayan din kayo ng kalaban. No? Pwede nilang i-document na sobra-sobra na ang iyong gastos. Ito lang ang dapat mong ginastos. So, i-document nila, gumamit ka ng mobile, mga sasakyan, nagpa-parade ka, gumamit ka ng tricycle, mayroon ka pang banda, etc., etc. So, maging maingat tayo. Maging mapanuri tayo. Attorney, meron na ho ba kayong additional reports regarding sa vote buying? Alam ko sa Pampanga, meron na hong nai-report na kaso ng vote buying. May nadagdag ba rito, attorney? Yung 3 pa lamang. Tinitingnan natin kung mayroong makakarating pa ng mga reklamo sa ating himpilan. Pero as of today, 3 pa lamang yung naipipilang reklamo sa alleged vote buying. So, sana Di na madagdagan. Nakikiusap tayo sa mga botante, sa mga kandidato. Huwag mo nating i-attempt, huwag po nating subukan yung batas. Kasi kayo po ang mabibilang mo at kayo rin po ay makakasuhan. Pareho yung tumanggap at saka yung nagbibigay. So, hindi po para lamang po sa kandidato ito, kundi pati rin po yung botante na mahuling tumatanggap. So please, let's respect the law and uphold the law in its essence and in its spirit. Attorney, panghuli na lamang na tanong, kamusta naman pong paghahanda natin para sa mismong araw ng halalan, 10 days sa kampanya, 1 araw na pahinga, pagdating na October 30, Election Day, kamusta pong preparasyon? Noong October 17, dumating ang ating mga accountable forms, kung tawagin namin sa COMELEC. Yun ay mga official ballots, election returns, yung certificate of canvass and proclamation, statement of votes, at mga iba pang paraphernalia. So Tuesday yun, dumating sila sa buong Central Luzon, sa 7 lalawigan. Yan ngayon ay nai-distribute sa bawat mga lungsod at mga munisipyo na kung saan ang mga opisina ng mga eleksyon ay ng mga tesorero ng lungsod at sa kabayan ay
i-check nila ang nilalaman niyan. Pagkatapos, ilalagak po nila yan para sa kaarawan ng pag-distribute sa mga presinto sa buong Central Luzon. Alright, maraming salamat po, Attorney Elmo Duque. Sana'y makatulog po kayo. Alam ko, talagang pagod kayo for the first day. Hopefully, hanggang matapos, carry natin yan, Attorney Elmo. Magtulungan tayo at kayang-kaya natin ito na idaos itong BSKE na mapayapa at matagumpay sa Central Luzon. Magbalikan po yung Banal at Balita, ako po, mama ko. Tinagon na ring miyali ang gumana stakeholders ng siyudad San Fernando king consultative meeting a penagkat ng City Mayor Vilma Caluwag king Tiburcio Hilario Hall kini po king Heroes Call anyang milabas sa Miyerkules tapon po yan October 18. May alarmaya kano yung lokal kapanabalan ng siyudad king perala ng sulat in Department of Public Works and Highways o DPWH ama na bisong peligroso na lang dalanan ring mga ragul at mga bahay sa sakyan karingatlong flyover ning syudad ay ning report. Migpadalayang letter in Department of Public Works and Highways o DPWH Pampanga 1st District Engineering Office, City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag inyang October 10. Laman na niti ang maging resulta ng karelang ocular inspection o assessment karang atlong steel flyovers. Ing San Fernando flyover eastbound and westbound, apakatalakat king Jose Abad Santos Avenue king Meki intersection, ampo ing Lazatin flyover. Kasalungsungan la kanong mika ka natural deterioration deni, uli ring daralang mga ragul at mga bayat na sakin. Apansin ni lately, what ang ating traffic, makapile up na rin yung truck. Kitang stretch na ning kay sunod-sunod la, which is delikado. So kini kasi pigaganakan ni nung yan naman ning mag-collapse, rendas na po ta life via ng tao rendas na. At bang pisabihan ni posibleng maging solusyon kaniti, metong a consultative meeting kambering stakeholders ng syudad, ing penagkat ng Mayor Caluwag ing Tiburcio Hall, Heroes Hall, Miyerkules, October 18. Yung masanting naman ng meeting mo, pinitang makalungkot apart ka rin, itang maluwat yung solusyon.
Kasi naman kasi overnight in solution kene kasi gawala pang engineering intervention. Uling balutan na maretang flyover tamo, no man talaga makanita. Sabi natin, serenenan din it's supposed to be pilan lang banwareta, 16 years na lang So it's supposed to be talagang dapat mapalitan nila talagang permanente at matibeng kay. Etamo buring ating mga aksidente niya, kailangan kaming kimot at panigaralan niyang masalese itang alang mapapahamak. King may sabing pulong, may miyalang munikala ding eksperto, business sector ang pangaliwa pang aguman nung makanano yung solusyonan ng estado dereng flyovers, bang ali maging malalayang epekto na niti, king kimot ng ekonomiya, kabilyan ng trapiko at seguridad dereng motorista. Mapilan ka rin nilatag ng rekomendasyon ni Seat of Public Order and Safety Coordinating Office o SIPOSCO, in installation of vertical clearance, implementation of track ban at Jose Abel Santos Avenue or JASA, coordination with NLEX for diversion, postponement of MacArthur Highway Road rehab near JASA, at reinforcement of engineering interventions at the flyovers. Nasa na namang Mayor Kaluwag, in kaligtasan at kapakanan ding balang Fernandino at Fernandina at aliwapang Memalin. Siyempre, burita mo safety, gagamit tamo kanyan paralan, gagawa tamong paralan, talagang ating masasakripisyo kanyan ding magnegosyo tamo rugo keni, anya, etano man tantong mag-track ban, gawa tamong paralan na mag-move pa rin ng karelang negosyo, mupin, nakalupain dati nung itang operation ng 100%. Mo 100 lang trucks dan dadalan everyday, maging lang mapitnala. Kareng munikala rang solusyon, lakwas la kanumi apektuhan ding trucks. Mong may apektuhan talaga kening ring trucks, Oning, maragul lang, patse megrerot lang kasi, taneng traffic. Expect the worst traffic. Pinitaan niya, pinpakis sa biyantala, rin kaya katamong negosyanteng like antimo, rin may apektuhan din Coca-Cola po, kaya ganyan, na talagang kailangan dang mamawas sa ken. Mamawas truck at dumalan. Pinita, trial and error ta kanya, nung sumagid na ning pinitnata na rin dadala na truck, matraffic pa rin, and then gawata na naman, another option. Bukod naman king pamamawal ka ring heavy vehicles na dumalan ka ring tete at inyaman ka nung panigaralang long-term solution in public works. So, in solution po, atin tamong long-term na ongoing naman ngayon kayong national na palitan lareta, igawan ng permanent, kaya mo makanyan kaligwa itang lalo na in funding. Medyo multi-year yung gawan ng balo. Kayong regional office silang kaya bedang mag-study kanita. Manyadla naman karong Sabking Central Office, bang may down muna mag-inspection kareng tete. Siguro, manyad kaming Sabking Central Office, kareng Project Management Office, Bridge Cluster, pa-inspection nila, no mga nano lang tibe pa. Pero, depende mo rin nung agyudo pa o alina. It will magkaya mo rin, nakuha mo itang karelang nung nano maging recommendations na. Agpangking businessman at countryside development advocate ay Rene Romero, maragul epekto alimukin traffic flow nung alipat iking ekonomiya at operasyon ding negosyo king paligid ding tete. Minyawad yan namang timeline ni king DPWH, banta ka nung apya dyan ng business operation ding establishmento. At least nung ating timeline, nakapamlano ka. Pero ano ka lang timeline, mo ba, lunong ka na kalupa na itang metong may membro, Vince Garcia, itang king Chef Baboy, ang pong Rainforest Kitchen. Plano ng mamusling adon tindahan, Kenny, restaurant. O nga na, pamo nga na, ipanayin ko na yung pamo sa alesay, kaya nga na. So, buriya na sabihan, that's only one. Buriya na sabihan, milalako yung investment sa Fernando. Patsa milalako yung investment sa Fernando, milako la obra rin tao. Samantala, papasyag na namang Mayor Kaluwag na babalakan daw magpaluwal executive order para king implementasyon ng 4 aldo obra karyang opisina ng lokal na Kapanibalan. Gawa tamong executive order na mag 4 days mo ing pamaglub. Keti syudad ne, keti kening office tamo keni, magumpisang 7 a.m. to 7 p.m. Baka nita makasahog tamo king mabawas ing traffic, ne?
Magpayaw siya naman kanong meeting ikaluwag kambering Multi-Sector Governance Council. Bang may pasang omnibus resolution ang mag-request agawa na lang konkretong tete ding steel flyover areti. Isabi kayong Mayora nandin, Mayor Vilma, na mao siyang mag-convene yung MSGC, Multi-Sectoral Governance Council. We will come up with a resolution nung pwede, with urgency, mag-request mong i-retrofit patakay ganita nung pwedeng bilisan dyan na proseso para itang kasalukuyan tete ngayon, ipalitan tayong permanent tete, which is concrete na ganita. Kayabe, Art Consuelo, ako ingke kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin. May katanggap lang 500,000 pesos ring kada pamilya daring atlong overseas Filipino workers o OFWs ame ang obyeking giyera king Israel agpanggang House Speaker Martin Romualdez anyang Miyerkules October 18. Personal ning pintalan Romualdez ing pamilya ning kabalentamong caregiver ay Paul Vincent Castelvi ame dami mo naman king gulo king Israel. Kaya bineng may kirame Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr. at Pampanga Governor Dennis Delta Pineda. Inabot ni ring Romualdez ing 500,000 pesos a financial assistance karang pengari ng Castelvi. Ring representatives na naman ning Office of the Speaker at Tinggog Party List ing migparalaking cash aid karang pamilya daring caregivers Ari Loretta Alacre ning Negros Occidental at Angeline Aguirre ning Pangasinan. Ame ang obyemo naman pauli ning Hamas attack. Samantala, sinigurado ng Romualdez ang ma-repatriate lagad ding katawan daring meeting OFW. Magbalik po yung balen at balita. Motorcade at house-to-house ing gewadang strategy ring mapila ng kandidato king Angeles City king mumunang ang aldoning campaign period. King kasalungsungan at supuin kaya kayong talasuyo ay Paulo G. Santos king Peka Maragula Barangay ning Angeles City. Paulo G, kumusta yung happening scan? From John, sila hanggang litik-litik kini taga nang ela may awat din kandidato ba kanitang di posisyon la kening usandang opening salvo at pinasalungsungan kita mo kening ayarapan ning Barangay Balibago Hall o Barangay Hall mismo na may sabing neutral ground yaman ini iyak ba uling inglaban kini naman kon John mano-mano kening kandidato incumbent Barangay Tony Mawak. Ako mo naman
kandidato ay former City Councilor PG Ponce. At ating kasalungsungan po, Judge, ining mismong flag pole, magaganap kini ining programa ng Kapitan Tony Mamak at yung kayang pamanisli kagakatang yapin talaga yung common area ini at alaya ka ng lalabagan na batas kimpi sasabihan na fair and square kampanya at nung sakali man mong gamitan mo niya mo naman yung kabilang kapoy ni magsilbi lang namang magprograma yan at karami buklat pisasabihan ko Diyos nung makanano itang meging pulahinan yung kayang kampanya yan may house to house yun ang dinabang at ikita mo naman nung makanano kapali itang milyaring motorcade muling inantabayanan din nga ba rening relang suporta rening kandidato na nung makanano pulay itang traditional face-to-face kampanya at kita naman pisasabihan ko George na yung makanano maging patas muling incumbent ko George ining Kapitan Benny Balibago kasi areng aliwang barangay ko George yato nga pisasabihan mo naman itapamami ayuda midadalan pa uli na nitangaw sandang pamami certificate of indigency at amano ng Kapitan Tony Mamak alaya anong tiknang mami certificate of indigency bang kanitang karetang lehitimong lead agency mirinan la rening memalet o memaryo kini barangay Balibago pakiramdaman tayo Kapitan Tony Mamak. Hindi ko pinahirapan yung mga tao kasi alam naman natin na talagang yan ay isang programa ng gobyerno at ako bilang nasa gobyerno, kailangan tutupad tayo doon dahil yung mga pinamimigay na pera naman na yan ay mga food assistance, medical assistance, yung mga yan alam ko galing naman sa tao yan mula sa mga buwis ng tao na naiipon sa gobyerno. At yung gobyerno mo, bahagi nitong mga taxes na ito, binabalik sa DSWD at itinutulong in the form ng ayuda, sa DOLE, AIX at iba pa. No? At ako rin, ang dami ring ayuda na binibigay sa akin, pinamimigay ko. Ang naging issue lang natin dito ay may mga kandidato dito na sinasabi kanila yung mga ayuda at doon pa mismo sa bahay nila, nagbigayan ng ayuda, no? Which is, ay hindi, wala. Paulo G, kutang ko naman na ano mo yung asahan na kaganap ang kanyang kang kagulutan? George, tuloy-tuloy, ining pamitalabita, darining kandidato, karening karelang supporters, nga kapita ko kini, talagang alam, ko, hanggang mamambun at sula ang lilintik at sula pa mo rin at takapayong lagay ng kakatamong kagulutan. Dinatala mong dita ka informasyon rin ng kakatamong talatugi ng mga nahin niya karagulit ang voting population ng barangay Balibago. Marening sugatang 15 to 17 years old pa Judge, datang po botong SK at sugatang 3,000 ita. At renin namang regular voters po Judge, mulay lagay higit 14,000. So kabuuan ng botante ngayong BSKE 2023 suyading 18,218 nining botante kening barangay Balibago at itang kaya labasan kanong election in turnout na ning boto gani ko Diyos suyading 9,000. So panaligan na ining karelang kampanya dahil nakalaya mo yun, na lumuwal kay mismong Aldo naming halalan. Okay. Paulo, babala mo area of concerning Balibago, bala mo ata, kayong pamaglalawan na rin kay Raklan, mapaling ata yung halalan ken? Nandala rin, bang kandidato, limano-mano yamin, agad tapos sasabihan na mapali, totoo niya. So kasabi mo yung kabilang kampo, sabihan na tutong dakala rin kayang sympathizer, hanggang mo na rin kabila, pakataya mo naman ng kaya nga paano. Pero katapos sasabihan na area of concern kasi natin pa mong agad panapon, binaus na mo ganing regional office na ng PNP at agpang kang Major Stanger, ala pang anong untoward incident at may sabing election-related violence kay pati nga po na ning umunang Aldo na ning kampanya.
Dakala salamat Paulo G. Santos, may mingat kayo Ken. Apin na rin din mga regular balitang kinanap ng katamang news team, king lagyan ng mga biluga CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kayong talasuyoy, Jody Dizon Mercado, ating pusong makabalen.